IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In Binglay, the Dr. John Michael Mendoza, Physical Medicine and Rehabilitation Specialist, kini Mr. George R. Bautista III, Physical Therapist, ti Physical Medicine and Rehabilitation, ti kinapateg, ti panangrugi iti fitness journey, iti intayo panakisarsarita kadakwada may panggap iti salon at ken physical activity. Segun kini Dr. Mendoza, importante ti regular at panag-ehersisyo, manipod iti kinaubing aging gana iti kinataeng, gaputa makatulong daytoy iti panakapapigsa digiti tulang ken bagbagi, panakababasit wenno panagbaba titimbang ken panakaiyadayo tinaduma-duma asaksakit. So important po ang physical activity sa kahit anong edad po natin, no? Simula pagkabata hanggang sa pagtanda, importante po ito. Kasi madami po tayong benepisyong nakukuha sa pag-ehersisyo. Maliban sa paglakas ng buto, ng mga kalamnan, pagbawas ng timbang, ay madami din po mga sakit na pwedeng mabawasan o maibsan sa pag-exercise. Kasama din po natin si Sir George, no? Para po sagutin yung mga pwede pang benepisyo ng exercise at importansya nito. Kabayatan na inayo ni Mr. Bautista ang makatulong met exercise iti panagbaba ti blood pressure ken blood sugar kastamet iti panangpapintas ti kalidad ti biag iti tao. Kinunana ababaen iti regular a physical activity ket mabalin amang itunda tinasaya at asalon at ken naornos a panagbiag. Ang mga iba pang mga benepisyo ng pag-exercise is hindi lang yung maiwasan yung mga iba't ibang sakit, kundi rin para mapababa yung like mga pag may hypertension tayo, yung mapababa yung dugo, mapababa yung blood sugar or ma-regulate, at saka ma-improve yung tinatawag natin na quality of life. Mainaay giti daytoy inbata digiti eksperto kadagiti umili amang rugi iti simple laing a panag-ehersisyo tapno mapagtalinaed tinasaya at a kondisyon ti bagi ken panunot. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.